Sir, good afternoon. Ngayon, ang isa kong problema dito, nakikita sa Navara natin, itong tailgate. Kasi pag binuksan mo siya, bigla siyang bumabagsak. Okay lang sana kung tayo lang lagi nagbubukas. Minsan kasi, nabubuksan ng iba. Kung sakaling minsan naluwag to, mga tornilyo ito, pag ito ay lumuwas, sigurado madadamage to pag tuluyang bumagsak itong tailgate natin. Kaya, umorder ako sa Shopee nito, slow down, shock up, Aeromax Racing Project. Susubukan natin ikabit ito ngayon kung effective pa ba ito sa ating gagawin. Try natin.